Yo, isang kaway naman dyan. Para kay Milmads. Ayan, kaway-kaway boss. Ayan, dito tayo sa hot issue. Ayan. So, mayroon kasi tayong biker na sinabihan ng pangit daw at pangit daw yung motor. Anong magiging reaction mo doon? Pangit naman talaga! Pangit naman talaga! Pangit naman talaga! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So guys, part 1, tapos na tayo doon. So dito na tayo sa part 2. Ayan, so yung tatalakay natin ngayon ay patungkol doon sa biker na sinabihan ng pangit at pangit daw din po yung motor. So sa mga panig po ng mga bikers, wala naman pong problema. Kukunin lang natin yung reaction nila kung ano ang masasabi nila doon. At sana panoorin nyo at magustuhan nyo yung video na ito. Yeah, watch this guys. So guys, part 2, ambush natin. Ayan, nakasama natin yung isang biker. Yan nga guys, tatanungin natin siya kung ano ang reaction niya doon sa biker na nilait na pangit daw at pangit daw yung motor. Boss, anong masasabi mo at reaction mo doon? Ang masasabi ko doon ay hindi naman makikita sa panlabas na nyo at saka sa motor yung kagwapuhan ng tao. Kasi ang kagwapuhan ng tao ay nasa loob. Kaya yun lang. Yun lang. Alright. So napakaganda ng sinabi ni Bossing, no? So ngayon itatanong natin ulit sa kanya kung gwapo ba siyang biker ni Fetch. Oo. Isa akong gwapong biker ni Fitch. Yan guys, nandiyan yung motor niya, mga lodi, oh. Ayan. So guys, walang pangit na biker ni Fetch, ha. Puro kami mga gwapo dito. At mababait din. Okay, bye-bye boss. Bye. Bye-bye. So bye-bye guys. Shoutout po kay Tanyo. Ayan, Bossing Tanyo. Shoutout po. So guys, good morning. Kasama natin yung isang tropa natin. Ayan, Daniel Bihoko. Ayan, boss, anong reaction mo doon sa biker na sinabihan ng pangit at pangit din doon yung motor niya? Parang totoo eh. Parang Merong pangit na na motor pero yung driver ko. Oh no! Sigurado ka ba doon? Pero yung masasabi ko hindi naman importante kung pangit ba yung motor mo o yung pangit yung driver. Ang importante, maihatid natin sila ng maayos at safety. Anin mo yung magandang motor kung nadisgrasya ka naman. Yun lang po. So, gwapo ka bang biker ni Fetch? Siyempre po. Ano mo nasabi? Kita nyo naman So guys, shoutout kay Bihoko. Ayan, kaway-kaway. Bye-bye. Yo guys, kasama natin yung isang tropa natin. Ayan, ano nga pangalan mo, Bossing? Number 73 po, Rolls Jerry Jans. Ayan, shoutout po kay Rolls, kaway-kaway. Ayan, boss, anong masasabi mo doon sa biker na sinabihan ng pangit siya at pangit daw din yung motor niya? No comment. No comment? Ano naman, wala namang pangit na biker. May pangit na motor pero depende naman yun sa pag-aalaga. Siguro pag makarating lang na tayo ng safe at saka safety yung priority natin sa ating mga packs. Yun lang po yung importante. Yes, tama. Napakaganda ng sinabi ni Bossing. Ayan. So boss, isang tanong ko pa. Gwapo ka bang biker ni Fetch? Siyempre naman. Alright. Yeah guys, nandun yung motor niya guys, oh. Yan, nakano yan, Bossing. Alright, bye-bye. Bye. So, isang bagsak naman para kay Bossing. Ayan. Ano nga pangalan mo, boss? Felix Del Pulan. Anong masasabi mo sa mga Fetch passengers? Fetch passengers, continue always sa mga pag-book and trust the Fetch bikers. Alright guys, shoutout po kay Bossing Niel. Ayan. Boss, thank you. Thank you. Bye-bye, kaway.
Yo guys, isang kawain pa naman dyan para sa biker po natin. Ayan. So boss, gwapo ka ba na biker ni Fetch? Bapo. Anong masasabi mo sa mga Fetch passenger natin? Oo, sa mga mayo, mga tag, mga May mga tag, may maplite? mayo plite, sa Gcash ikon, bagi. Ano sa pangalan niyo boss? Ryan Balanay. Ryan Balanay. So wala pa yung number, pang buntag ni sila mga bro. Yan, bye-bye. Ang bagsak po sa tropa natin, ayan, may sticker po siya. Yon, ang itatanong po natin ay kung ano yung reaction niya doon sa biker na sinabihan siya ng pangit at pangit daw yung motor. Ayan boss, anong reaction at masasabi mo doon? Masasabi ko doon na yung pangit yung driver at saka yung pangit yung motor. Hindi naman sa motor yun eh. Paano masabi? Kung ang yung motor mo, kung condition pa kahit na pangit, pag tumatakbo, okay pa yan. Safe lang, Safe. Tapos hindi kalas sa gasolina. Paano masabi? Parang nasali yung gasolina dito. Ayan boss, isang tanong ko pa. Gwapo ka ba na biker ni Fetch? No. Sabi nila. Paano masabi? Okay. Alright, so kaway boss. Ayan, shoutout po kay bossing Taiko. Ayan, boss, kaway ka sa camera. Ayan, bye-bye. So guys, may sticker po siya. Ayan, Marix TV. Ayan, boss. Thank you. Bye! Yo guys, isang kaway naman ng diyan kay bossing kay bossing Mark Jo. Ayan. Boss, anong reaction mo doon sa biker na sinabihan siya ng pangit at pangit din yung motor niya? No. Param-param-pam. So guys, yun yung reaction niya. Bye-bye guys. A few moments later. Wala naman yan sa ano eh. Pwede ba mag-Bisaya? Pwede. Wala mo na siya sa Pambay. Yeah, Wala siya sa Wala mo na siya sa kuan. Ang atuwa mo na ni kay ang serbisyo na may hatag ni Fetch. Yeah. So guys, tama yung sinabi niya. Ayan, serbisyo talaga ni Fetch. So bossing, ang isa kong itatanong sa iyo, gwapo ka bang biker ni Fetch? Aba, siyempre. Paano masabi? So kaway, yan, bossing Mark Jo. Ayan, ano nga number mo? 0912. So guys, bye-bye guys. Tagaan. Yo guys, sticker pala sa ambush po natin. Ayan, kasama natin yung tropa natin. Isang bagsak naman ng kaway dyan, boss. Ayan. Boss, familiar ka ba doon sa issue na pangit daw na biker? Kitsa mo na. So boss, anong reaction mo doon sa sa biker na yon at sa passenger na yon? Walang awat ah. Anong masasabi mo doon, bossing? Ano? Sa biker na yung pangit. Sinabihan ng pangit daw at pangit yung motor. Pogi lahat ng driver ng Fetch. Paano masabi? Walang pangit. So matanong ko, pangit ka ba o pangit? I don't know. Param-param-pam. So guys, shoutout po kay Niljan Ulila. Ayan boss, baka may gusto kayo shoutout dyan. Shoutout sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sa Knights and All Fans. Love you, peace. Joyap. Shoutout sa kong Palalabs Day, Diana. Alright, yeah, bye-bye boss. Thank you. Yo, isang magandang gabi para sa ating lahat. Ayan, kasama natin yung mga tropang biker. Ayan. So, boss, may kasama tayong isang biker. Anong pangalan mo, boss? Brain Pipito. Brain Pipito. Boss, anong reaction mo doon sa biker na sinabihan ng pangit daw siya at pangit daw yung motor niya?
Wala naman sa itsura siguro yan. Tama, wala sa itsura, ano pa? Wala naman sa itsura, wala naman sa kalooban. Ang importante safe pagkatod ba? Alright, so tama yung sinabi ni Bossing, ayan. So boss, gwapo ka bang biker ni Fetch? Oo, siyempre. Sobrang gwapo. Tall, dark, and handsome. Paano masabi? Walang ibang tall, dark, and handsome sa pets. Paano Bikers. masabi? Yan boss, kaway-kaway, bye-bye. Bye. Yo, isang kaway naman dyan. Yan para kay Milmads. Ayan, kaway-kaway boss. Boss, ayan, dito tayo sa hot issue. Ayan. So, mayroon kasi tayong biker na sinabihan ng pangit daw at pangit daw yung motor. Anong magiging reaction mo doon? Pangit naman talaga! Pangit naman talaga! Pangit naman talaga! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So, ano yung magiging reaction mo doon? Di. Ay, hindi pa doon. Di, sa biker, sa pits, walang pangit, walang gwapo. Tapos walang pangit na motor, basta importante, makarating ka sa pupuntahan mo, sir, ma'am. Yun lang. Tama sinabi ni Sir, ayun. So, ngayon, itatanong ko, Sir, gwapo ka bang biker ni Fetch? No. Hindi gano, konti. Another one. Hindi gano, konti. Hindi ka ano konti. So, okay. Shoutout sa mga passenger. Ay, sa mga passenger, hi. Ay, sa mga passenger, game lang kayo. Boss lang po kayo. Direct pinsi mo! Dito lang po kami sa Science. So, ngayon guys, kasama din natin si Baljunri. Ayan. Si Balsonay. Boss, anong masasabi mo doon sa issue na yon? Yung sa pangit? Pangit naman talaga! Pangit naman talaga! Yung anong kwan talaga ng tao, pangit o gwapo. Ang importante, makarating ka na safe. Yun lang. Okay, tama sinabi ni Bossing. Ayan, gwapo ka ba, Bossing? Ako? Medyo kasi may asawa na ako eh. So, thank you. Thank you, Bossing. Thank you. Okay, bye-bye guys. Ay, video din. So, what's up guys? Thank you po sa mga nakasama ko po sa ambush. Ayan, simula part 1 hanggang part 2. Ayan, salamat po sa kooperasyon po ninyo mga bossing. Nabuo po natin yung video na yon kahit na mahabang oras, malaking oras yung binubul natin. Pero nabuo siya guys. Sa mga nagtatanong, sino daw po ba yung editor ko? Yung editor ko ay si tatlo po. Ayan, tatlo po yung editor ko. Ayan, me, myself, and I. Ako lang po talaga lahat. At ako din po yung gumagawa ng thumbnail. Kung minsan mayroon akong kung mayroon akong hindi kaya, ayan, pinapagawa ko sa kakilala ko. Ayan, shoutout po kay Brian Pajardo. Ayan, Bri. Shoutout sa'yo dyan. Alright. How much po yung cabinet sa likod? Ay, ma'am, dili ni Kuan, ma'am. Dili mo ni online selling. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe, ayan, guys, subscribe na po yung YouTube channel ni Fetch. At i-click niyo po yung notification bell dahil nga po marami pa tayong gagawing video. Ayan, so sariling atin to, sariling Fetch to, sa taga Fetch to, galing na vlogger, kahit hindi pa ganun ka kahit hindi pa ganun kagaling, pero bawat video na ginagawa ko ay meron po tayong natututunan. Meron po ako natututunan. Meron lang po sa pag-video. So, sa nagtatanong din po kung bakit daw po ako naging vlogger. Ayan. Ewan ko ba kung matatawag ba akong vlogger. Dahil nga po wala naman to sa pangarap ko sa buhay. Wala lang, ini-enjoy ko lang talaga yung mga ganitong mga pagkakataon. Kasama ko yung mga ibang tao. Ayan. So, medyo kumakapal na nga yung pagmumuka. So, yun guys, at yun, maraming salamat po sa mga passenger. Sana ma-reach natin yung goal natin na mas
mas dadami yung birthday fetch, maraming magbubuk. Ayan. So, isa pa dyan, gusto ko rin pong ma-monetize. Ayan. So, shoutout po sa 300 subscribers po ni Marix TV. Ayan, kaway-kaway sa inyo mga bossing. Ayan, so, isang side kaya ako gwapo dito mga lods. Kasi sabi nila, may mga area talaga na ano, gwapo ka daw tingnan. So parang wala talaga eh. Kahit anong gagawin ko ulit, so wala talaga. So guys, yun. Maraming salamat po guys. Bye-bye. So sa susunod nating video ay free rides na po tayo mga lods. Papapulis. Dahil mahal na mahal ko talaga yung fetch. Lalo na yung mga passenger. So hindi lang ako magsasabi kung kailan. Surprise lang. Ganun pa rin, po-post kayo, magko-comment ako. Hindi ko sasabihin kung kailan ako, So, yun lang guys.